and welcome to Vlogmas Day 18. Teng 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 teng. Ayan guys, duty na naman tayo ngayon. So di ko alam kung meron tayong ganap. Baka pumunta kami ng carnival mamaya. Anyway, shout out kay Lara, Grace, Waldemar. Happy 100th birthday. Baka may pakain ko dyan. Kababata ko siya. Ayan, kaya may nabundol dun ng motor kasi hindi tumawid sa pedestrian. Kaya kayo, tawid kayo sa pedestrian para pag nabundol kayo, still nanagot yung driver pero ay kawawa yung nabundol, nabali yung ngipin niya. Heaven. A few moments later. Lunchtime! Legal sa 85 na. Lunchtime! Pictures guys, yung party. Tara, bro. Asa mo dito? Wala ko dira. Lalagan mo kay Gugod. Ako sir. Tama pa sa taas niya. 1.5 na rice, tsaka gupis. Kain. Si Angela may ubo 100 years na. Nasa Unicity na naman kami ngayon. Naghahanap kami ng regalo sa mga inaanak ni Ate Ange. So maraming mga affordable na mga toys dito guys. Dinosaurs. 35 pesos. Pingu. Meron mga Lego. 45. See? And many more. Stop toys. 89 pesos. Hi guys! Pauwi na ako. So mag-log-out na ako. Papunta ko na palagi kasi bibili ako ng pechay kasi magluluto ng ribs yung aking butihing asawa. So log-out na tayo. Wait lang. Sarado siya. And so anyways, that's it. So try natin pumunta later sa Perya. Kung mag-i-enjoy ba tayo. Say hi to my bang. 55 yan lahat guys. 55 pieces. Strands. Hello mga mahal. Nasa palengke na ako. Bili lang ako ng gulay tapos uwi na sa bahay. Tara! Ten ang tali. Kasayote. Gis. Isang sayote. Ang luy ate. Ay, 5 ang balo. 5 lang te. 25. 25 na yan. $25 lahat. Daming tao. Natural pala yung daming tao.
gulay. May mga isda din dito. Fish. Meron din silang mga fruits. Hi. Yeah. Kulay. Hello mga mahal, so nakauwi na kami kanina pero lumabas kami para pumunta sa Perya and para sa Vlogmas Day 18 natin. So ayan, sa Perya na tayo. Ben. Mary Rose. Pag wala gito sa Star City UFO DVC. Ayan, so pupunta sila dito pag merong okasyon like ngayon Pasko, haggard ko or araw ng Davao. Ganda guys, so. Ito yung sinakyan ko sa Star City na napuno ako ng mura. Grabe guys, mapapamura ka talaga. UFO MDBC. Ayan, so yung I think mga Martian dito din kami pero iba yung nalalagyan ng mga rice. May 50. Pinakamahal na rice 50 pesos lang. Tapos the rest is mababa. Kaya siya ng banana. Tingnan mama. Ha? Wala, kumain ka kay mama. Kay mama ang man. Upgrade yung kanilang Ferris wheel, oh. Flower na siya. Last time kasi parang square lang siya or rectangle na ang bilis-bilis ng takbo. Tawag ka? Ha? Ha? Ayan, so wala akong sinakyan na rides. Baka next time sakay tayo guys. Wala ako sa mood. Hanap tayo ng food. Ayun. Food. Sa inyo palit.
fries. Kapalitin mo na. Fries? Bili sila ng fries. Ilan natin? Meron din sa mga foods dito guys. Meron sila ng fishball, yan, french fries, and kwek-kwek. Meron din sila. Sabi lang kwek-kwek te. Kids. Kang one. Kani? Laban na sa mga holy night nila ka-side, no? Yung nilalaro ko mga mahal. Anong level na ba kayo kung nilalaro kayo ng ganito? Na-enjoy ako. Nasa 110 na ako. Comment down below kung level na kayo. Hello, pauwi na kami. Yuna! Kain na muna ng kwek-kwek pag mo. Stop pa man yam! Akala mo ni siya lakaw mo eh. Traffic, Papa. Traffic pa. Pakain na muna kami ng kwek-kwek bago umuwi. Medyo maambon natin yung isa. Driving energy. Driving energy ni Yuna, parang walang kapaguran. Laban sa mga ulan rin. Yaman-yaman ng front row ba? Halos lahat ng artista sila yung napapapunta dito. Tingnan nyo. Pati si Floyd Mayweather, oh. Endorser na din nila. Wow! Dito kami sa downtown guys. Nag-aantay lang kami na matapos si guys kumain ng quick. Anyways, end ko na yung vlog dito para kami-edit ako maya-maya pagdating sa bahay para diretso-diretso na tayo. And that's it. Thank you so much for watching my videos. Please do not forget to like and subscribe to my channel. And ingay-ingay. Maraming salamat sa lahat na nanood ng aking Vlogmas guys. Salamat sa paunti-unti pagtaas ng subscribers natin. Dumadami na tayo mga mahal, and dahil dyan, ewan kung papag-giveaway ba ako kasi baka wala namang sumali. Anyways, that's it guys, and see you again tomorrow for Vlogmas Day 19. Teka lang siya mga bata. Git! Dagan ba? Bye-bye na. Sabi energy nila. And that's it. Always love your family guys. Bye!